good day. Ngayon mag-unbox tayo ng binili namin sa online na juicer. Yung makikita natin ngayon sa online na juicer. In-order namin to sa Shopee. Kararating lang. So mag-unbox tayo mga kapatid. Tanggalin muna natin yung pinaka-plastic niya. Yan, naka-ano pa siya kapatid, naka-bubble wrap. Yan, maganda yung pagka-ano niya, pagkabalot. Ito yung bagong makikita mo sa mga online juicer. O tinatawag na manual juice press. Yan. Ano natin. Maganda pagkabalot yung ano niya, yung bubble wrap. Lang masyadong diinan. Ilang manual siya. Pagkabalot ng ano yung bubble wrap. Ito may sabot ng parang ganyan. Manual juice. Yan yung mukha niya. Yan. So buksan natin sa loob. Tingnan natin yung gagandahan lang sa mga online. Hassle-free. Yan. Yan yung pagkalagay niya. So, tatanggal natin. Karamihan nakikita to sa mga online. Maraming nagbibinta nito sa online. Dahil medyo in-demand din to ngayon. Yan, lalo na sa mga mahilig sa mag-juice. Yan. Ito yung pinakano niya. So, bibili mo to kahit sa online, mura lang, sa hassle-free pa. Kaya lang, medyo days muna kung medyo matagal yung pagkadeliver. Medyo may problema tayo ngayon, lalo na marami nang bumibili online, kaya medyo matagalan. So, ito na yung pinaka-handle niya. Para na rin itong unboxing at saka review. So ito yung pinaka niya, yung mag-press ka. So ito yung pinaka-handle niya. Tapos dito mo ilagay yung mga fruits, okay, mga veggies na pwedeng ma-juice mo. So ito yung pangsala. Tanggal ng yung mga buto, may iwan o kayo yung mga balat. Diyan lagay, tapos paglagay mo dyan, ipipress mo yan eh. Pagkatapos mo mag-press, nandito na sa loob yung juice, saka ilagay mo doon sa may, kung may baso ka, ilagay mo doon sa may pinakabaso mo, ilagay mo. So, ito yung tinatawag nila na manual juice press. Hindi man to ngayon, mga kapatid, lalo na ngayon na nasa bahay lang tayo at saka sa problema natin, kailangan at saka masustansya din pag mga juice, lalo na sa mga vitamins yan, lalo na sa panahon natin ngayon, bawal magkasakit. Ito yung salaan niya, tanggal ng buto, lagay niya. Yun lang mga kapatid, ito yung nabili natin sa online, yung unboxing natin at parang na rin, review, nakita natin. Manual juice press, mabibili sa online sa murang halaga. Yan lang mga kapatid at saka magandang araw. God bless all. Salamat.